Good so, afternoon sa lahat ng ating mga <clears throat> manunod ulit at uh, ito po na yung second video natin regarding mga fuel injected engines. Now, uh, kung sino man yung nakarinig ng ah uh, shoutout muna regarding my voice quality audio and everything so para ma-adjust ko habang maaga pa yung yung pag uh, live nito so definitely we have to i have to thank those people who enjoy yung first video na medyo mahaba <laughs> tatlong oras kaya medyo ay, para sa inyo naman 'yan no kasi so, alam ko na eh. So kayo naman dapat medyo ah uh, makaalam, no? So what's the use of ako lang may alam kung hindi nyo alam? So definitely mas maganda kayo. Mas spread natin yung information that uh, you know, there's a lot of uh, engine inquiries, especially troubleshooting that uh, mm, lalo na sa mga fuel injected engines no medyo maraming naloloko na bobola akala nila quick fix is the best thing for this kind of engine so definitely masyadong masyado marami nang naloloko dito that's the reason why if you have a fuel injected engines ito yung medyo <clears throat> mahirap i troubleshoot pagdating sa mga provinces sa mga remote areas ay uh, Nat pau kuya Jan and eh uh, ito yung mga mahihirap i troubleshoot no kasi electronically controlled so once you have a fuel injected engine make sure that uh, medyo may konti kayong knowledge about this kasi hindi nga siya biro at hindi siya pwedeng paglaruan. No? So, kung medyo okay na yung audio, uh, shout out na lang na okay yung audio so that I can continue, no? Kasi mahirap yung pangit yung audio. Yung camera nga ang pangit eh. So, hindi ko alam ba't lumabo yung mukha ko. Dapat artistahin to, di diba? Kasi so, nagkamukha ako na si ano, komedyante. Anyway, I hope you're enjoying your quarantine period. And uh, hopefully by May 15 we'll resume back to work. And uh, <clears throat> same goes with our mga na pending because of this problem. But definitely if we stay home, uh, it's our own contribution, no? Kasi lahat naman nag-sacrifice eh, so kami marami rin kami nawalang opportunity, nawalan kami ng uh, mga oras no? just to do more engines and uh, nawalan din siyempre yung ibang um, mga may kailangan na uh, ayusin agad. So lahat na delay-delay. So I Derald, not from bataan si Derald malayo yan. Malayo, nakatira yan sa akin. Pero mga sa malayo. <laughs> Joke lang Derald. Happy birthday pala. Delated. So, ito yung fuel injected. So, if we can start with the topic so that hindi naman ganun humaba. So, if you have inquiries, so you can PM. Then, later on, uh, sa AC system, Uh, I'm not yet sure how to I, I think I have to practice inviting people to join me with this interview online no? para makita nyo rin sila in video so they can talk technically about kung ano yung pinakamagandang uh, <laughs> yung pinakamagandang approach or management at the same time repair or what you call denso, yeah denso, AC system. So, definitely denso naman pag Toyota Kaya, hopefully, mic will be available later on. But tingnan natin kung magagawa ko to na uh, will share separate window for this video para na rin kaalaman ninyo. So, Antonio, si Jess. Oh, Jess, nag-usap na tayo before. Hmm. Ngayon naman, fuel injected. So, well, we'll start with, uh, kasi ang variant, uh, of course, Toyota guys. So, Toyota rin models na medyo mas kabisado ko. Medyo alam ko na kung ano yung mga little problems, alam ko na yung mga major problems, alam ko na rin i-troubleshoot by symptoms, no? So, just to explain to you the difference between a carbureted engine and a fuel injected engine. Syempre, yung carbureted, yan yung mga typical na mano-mano. No. at uh, the same time manual lahat, no. Pag sinet mo, that's why it's important to set it at default. Hindi daw mataba, mali lang yung angle. Ayano. <laughs> oh, 'di ba? Hindi daw mataba, 'di ba? Oh, yeah. So, pag uh, pag ang fuel, ang carburetor engines na set nang tama mas ma, actually mas maganda yung ano niya eh yung performance niya compared sa mga hindi ko sinisiraan yung fuel injected but definitely ang carburetor engine ang ginagawa niyang sunog eh mas solid yung gasolina talaga pag uh, entrada niya doon sa combustion chamber no compared sa mga fuel injected which is uh, electronically controlled that's why it's called electronic fuel injection or injectors or something so yan yung pinagkaiba nila siyempre pag electronically controlled medyo controlled lahat from the time na una niyang buga kulang ang buga o mas malakas na buga kailangan niya based on the temperature based on the reading what kung ano na ng ECU mo kasi may RPM module sa ECU or ECM no? so ito magdedetermine kung gaano karaming gasolina yung susunugin niya sa or papadala niya sa chamber so ang carburetor kasi once you fix the setting at standard naman lahat yung air fuel mixture mo definitely nandun lang siya no? Kaya yeah, pwede mo rin patipirin. Pero not on the extent na magbabago ka ng mga jet, power jet and everything. No? Hindi gano'n. That's not the proper way to do it. So, I say. So, karamihan ng mga uh, ang big difference nung dalawa eh, syempre ang carburetor or 2E engine is uh, 1300 at the same time, uh, ito yung lowest variant, no, for for a Corolla, uh, ang engine na 2E is the lowest variant, na tinatawag. Now, pagdating sa mga 1.6 EFI, which is yung JLI nga, no, for EFI, these are the top of the line, no. Kaya yung may mga JLI JLI diyan ay eh medyo pan JLI din ang gastos niyo. No? Uh, hindi hindi yan pareho ng hindi sila pareho ng cost ng maintenance ng mga carburetor engines. Carburetor engines are very simplified engine. No? Kaya ang fuel injected medyo sophisticated na when it comes to uh, technology Uh, hindi na siya yung pinaka-updated ngayon kasi may mga VVTI na and everything but definite ang ano niya ang hfi is, is more on uh, kumbaga the next generation mga fuel injected na makina so yung naging stepping stone uh, bago nagkaroon ng mga VVTI <coughs> Kasi before, ang iniisip, kung magkaroon ng magandang misting in terms of supplying the combustion, the proper air and fuel, it will provide efficiency. At the same time, control, di ba? So, lahat natitimpla na, computerized na. Hindi na siya yung, yung air fuel mixture niya. Uh, hindi na kailangan itamper. Kaya, mas madali. Although the cost is higher in terms of finding the problem, yan yung sinasabi ko it it will be it will be based on the variant that you you have bought, like you bought a second hand na uh, big body na GLI or lab life na uh, GLI ang engine or 4FE sorry 4FE so these are fuel injected na kaya in terms of the anong pinagkaiba niyang, ano yung fuel injected kasi ang role nga talaga uh kung malalaman mo yung yung distribution ng fuel ang fuel injectors misting you no know? So, pag sinabi mong misting, yung, alam mo yon yung ini-spray niya na pinong-pino yung fuel mo before uh, it ignites. So, doon nila na-compute yung efficiency na sa ed, No? Walang, walang residue ang gasolino. No? Ay, John Henry, mabataan din. Pero kayo ni Nat, bataan. Jim Wick. No? para kasi, ano ah, Jan Wick. Huwag <laughs> mo <mong> barilin. <laughs> so, yung, yung fuel injected is, uh, sabi nila based on the variant. Now, if you, you have parang uh, top of the line, so medyo iba rin ang price nya nung brand new. Nung brand new yan, ayan, yung, ibig sabi ko, nabili mo yan, na ikaw yung unang owner or the first owner, it means that it suits you. No? Ikaw talaga ang, I mean, in financially and uh, economically, you're the right owner for that. Kasi bago ka ma-approve ng banko, they make sure na yun, yeah, si CI ka, na ang income mo, they can provide, or you can pay the monthly amortization and everything. Now, as a buyer, kung ikaw yung buyer man yun, Robert, hello. Kamusta yung ano natin yan, Dios. Kung ikaw yung buyer naman, syempre op, may may choice kay between a stock engine which is a carburetor engine or the lowest variant na walang power steering, walang power window. Kasi yun lang yung budget mo. No? Ngayon, if you opt for a higher variant, like you're looking for Uh, a power steering. O, di, syempre, hanap ka ng XE. XE model na power steering siya originally. Now, if you want more power and luxury and convenience in terms of features, like power window, yun, may third light, may defogger in terms of frame syempre may tagatanggal ka ng fog mo electronically. Eh, at the same time yung uh, air conditioning mo no so if you choose the top of the line for sure ang i-offer sa yung 4AFE so ang pinakamahal na variant on that level will be the automatic no kasi may manual tas may automatic so ang pinakamahal niya is automatic no so kung nagkataon na naglabas dito ng diesel baka yung diesel diesel engine ang mas mahal compared sa automatic kaya I drove for Villanueva from Bataan layo no <laughs> actually yung last video ko mga layo rin iba ibang bansa pala no so thank you dun sa mga nag view so I hope I can I, I provided uh, a good information about the basic kaya uh, sana, um, wag naman sa uh, hindi kayo makinig pero it's for you, no? hindi, hindi para sa akin. Now, when it comes to yung sinasawi na basic and top of the line, Justin, oh uh, uh, aircon, mamaya na, mamaya na yung aircon, ha? Ito muna sa engine. Ngayon, kung nabili mo second hand na JLI, Uh, make sure that you're ready na iba ang maintenance. So pag sinabing iba ang maintenance, talagang iba. Iba ang cost ng parts, iba rin ang specification, no? Iba rin ang uh, uh, number of sensors that automates the engine. Iba din ang harness for sure. At iba rin talaga dahil ang dami mong motor, ang dami mong demotor kumpara sa mga stock lang na manual, walang motor-motor halos. Ikaw, marami kang motor. May motor ka sa power windows for you to easily uh, bring down the windows para kung magtatanong ka kay Manong, so, eh, hindi na mapapatid yung bra no? <laughs> Kaya pinili mo yung power window. Para, jing! Anong? Saan ba yung naks ano, <laughs> Kasi kung power window yan, edi... Eh, patid pa din ang bra mo kakaabot na no? wala kang kasama <laughs> ayun ang GPS noon eh so a waste pala no? but uh, definitely it entails more cost kasi pag nasira yung window mo may motor pa so, you have to buy for the motor replace the motor Katulad ng front uh, doors natin, it requires the whole assembly. So, hindi pwede yung motor lang. At hindi napapagtan yung motor lang kasama na talaga yung kable and the riser and everything sa likod pwede motor lang ngayon pag tinanong ako sir may Taiwan made na motor na riser or motor with riser na big body yes meron na so I suggest kung nasira yung mga motor motor nyo sa harapan yung pangharap lang no walang panlikod eh na brand nyo yun ang hanapin ninyo para kahit papano medyo matibay naman kasi dalawang kotse ko yun na yung ginamit ko eh that's why pag may nagpakabit sa akin yun din ang ininstall ko now hi Glenn ngayon pagdating sa mga difference between that variant ang sinasabi ko you have to be prepared kasi ibang technology na yung inapply apply compared to a manual technology at yung computer driven So you have to anticipate and you have to really understand the reality that you have bought a an engine being run by a computer. So syempre pag computerized ka, meron mga values 'yan, may plus minus 'yan. Now if you go beyond the values, then you can hear something on your engine. That's simple. Hindi katulad ng mga carburetor engines. Uh, ramda ramdam mo agad no pag medyo manginig makina and everything fuel injected engines are most commonly are smooth in terms of rpm yung idling nila yung engine movement nila talagang smooth yan yung yung pati sa noise level niyan uh, ano yan, uh, sukat yan hindi yan basta-basta iingay mag-isa kaya <clears throat> Pag meron kang 4AFE at uh, maingay, mm, medyo malala na or mali ang balik ng uh, timing, setting. Kasi dapat hindi siya maingay. Napaka tahimik na makina na yan. So for those who have 4AFE na tahimik, so maintain it that way because that will be your reference na ganyan lang dapat ang ingay ng makina mo. Pero pag nararamdaman nyo may mga abnormal noise na kayo naririnig, lalo na while revving, pag nare-rev mo, nagkikreate ng noise na iba, well, mas maganda paano mo na kaagad. Patignan mo na kaagad. Kasi, syempre, so, the grinding will continue at the same time. Kung ano man yung friction na nangyayari, totoo yun. So, hindi mo ma-eliminate yun by mere adjustment. So, ibig sabihin, there's a mechanical uh, misalignment na. And, kadalasan na nangyayari dyan, pag yung natanggal yung cylinder head, binaklas yung camshaft mo, pag balik ng camshaft dun, problema No? Lalo na kung yung mechanic mo, eh, marunong lang sa carburetor na makina. So, sabihin nila, hindi, pare-pareho lang. ano And, it comes to timing setting, ibang mga EFI, no? 4 uh, for EFE. Dyan sila nasisira. Sabihin nila, hindi sir, ano lang. Ingay yan, wala, mawawala rin yan in time. No? Patay. Pag nawala wala na. No? Tayod na. No? Eh, medyo huli na at lahat. No? sa kung bagong gawa yan, it should perform. The engine should, the engine should perform. Uh, yun talagang tip-top shape niya. No? When it comes to um, yung noise level niya, vibration and everything. Kaya <clears throat> sabi ko nga, once you buy a, a luxurious or the top of the line, you have to be prepared kasi meron talaga mga naka-incorporate na mga assemblies or parts diyan na medyo mas mahal na imbis na sa power steering, wala kang problema sa tagas kung manual steering ka sa, sa four siyempre, fee, meron power steering yun. So, pag tumagas, gagastos ka sa rack and pinion, sa steering pump, yun. sa hoses, di ba? So, imbis na wala kang gagastos sa inel, grasa lang yung manual na steering. Eto, ito, may steering fluid, nakakairita, di ba? Pag may leak, o, sa garahe mo, tatapon, o, biglang iingay yung yung mga pulis mo, mabigat eh, syempre, walang fluid eh. And this is run by hydraulic. So, pag medyo man natagalan yung bigat ng rack and pinion na may tagas siya, hindi nabubuo yung hydraulic pressure niya. So, sino nagkikerry nun? Pump. So, yung steering pump mo naman na mag-weekend, maglulis compression din yan. No? Kaya, napansin nyo yung iba, pag nagpalit ng bago rack and pinion, hindi na ganun kagaan. No? ibig sabihin, medyo napatagal. Napatagal nila yung rack and pinion nilang sira. So, every time na may leak, it defeats the purpose ng hydraulic function niya. Kasi, silyado dapat ang hydraulic eh. Di ba? Nakita niyo naman sa mga gas station, di ba? Yung mga ulumang lifter. Uh, mapapansin ninyo, kotse, inaangat ng hydraulic power, di ba? Yung mga hydraulic jack nila, lifter. Imagine mo, fluid lang yon sa hangin. So, ganon din ng ano, ganon din ang mga pump. So, it will rely on the load. Siyempre yon may mga maximum load lang. No? Ano ba yung mga hydraulic power din? Siyempre yung mga brake system mo, clutch system mo, ganon din. That's why, minsan, nakala mo sira yung clutch master mo. No? Pero, dapat ang isipin mo, ano ba 'yung condition ng clutch master mo? Ano bang condition ng transis, transmission mo? baga, nagpalit ka na ba ng ng elements ng transmission mo like the clutch lining, pressure plate and uh, release bearing? Kailan ka ba huling nagpalit? So if it's more than 3 years, then you have to think na medyo may bigat na 'yung the whole transmission system mo. Oh, the mechanical yung mechanical load niya na bigat. That's why minsan bibigay yung mga masters. Kasi yung clutch masters may mga toleration lang yan. No? lang yung specific uh, kaya nilang buhatin. Di ba nga? Sila nga yung nagpapagaan eh. So pag you're beyond the load, the weight, diyan na sila nag-grind. That's why nakita mo, nangingitim yung fluid mo. So sealed yan eh. So, walang kukunan ng dumi yan. O saan nagagaling yung dumi? Eh, internal sa master Kasi lahat yan tubo na eh So wala namang papasok sa tubo mo Tubo nga yan, tubing yan, bakal yan Iba pag flexible, syempre goma ilalagay nila But majority ng line ng clutch is uh, bakal At uh, pag yung nagkaroon ng ganon I-analyze mo Is it because yung bumigay yung clutch master mo nag-slide? Is it because na uh, meron ka ng small sliding na nangyayari sa transmission mo itself? Or kahit alam mo naman kung nagpapalit ka na ng mga lining, alam mo naman yon kung kailan. Pag nakita mo, bumigay talaga yung clutch master pa rin kahit bago na yung loob ng transmission. Then, that's a normal wear and tear. Ibig sabihin talagang uh, Nadamay na yung Yung Kung baga na consume yung clutch master mo During that time Bago ka magpapalit Ng mga clutch lining Pressure plate and everything Ibig sabihin medyo na Nagbuhat na siya ng medyo mabigat That's why nagcreate na ng ng gas-gas uh, yung dinadaanan Ng mga yung pinakapisto ng ano master no so it doesn't mean that bumigay yon because of old age pwede yun kasi napangunahan no kumbaga bago mo napababa yung transmission mo eh dahil bago mo napababa yung bago mo napababa yung transmission mo medyo nalaspag mo yung hydraulic eh, ano nang naman yung master, di ba? Pag nakita mo, ulit-ulit ng silindro niya. So, yung itim na nakikita nyo, nag-grind na rubber yon So, saan ang gagali yun? Siyempre, sa oil seal niya. Ibig sabihin, masyado na siyang mabigat. You're overusing your clutch master. Kaya ang pinaka-solution doon, paayos mo rin yung transmission, then you replace the clutch master. Ngayon, na sinasabi ko nga, pag medyo nakita mo na alam mo naman, nagpapalit ka na ng transmission mo ng mga elements nito, yung, component, yung mga replaceable parts nito, tapos bumigay, possible na wear and tear. Kaya, wag kayong masyadong mag sa repair kit kasi this is the cheapest way of uh, resolving your issue. Pwede lang siya kung halimbawa napunta ka sa alanganing lugar no doon ka na slide ng clutch at tayo na umabante. Ah, uh, ba lusot yung clutch mo in everything. Yun, pwede mong pagawa doon. But once you go home at na uh, naiuwi mo na yung sasakyan, then it's better no. Pagawa mo na yung kumpletong gawa. Kasi kahit palta mo ng bagong clutch master yan. Hindi rin siya tatagal. Dahil yung cost ng load nandun pa rin no until such time na uh, kumayod na rin sa flywheel no Kaya mas maganda tignan mo rin yung ikaw naman nakakaalam niyan kung kailangan ka nagpalit man sa so, mas maganda sabay na lang ngayon kung hindi naman at original pa yung clutch master mo eh mas maganda if we can save that clutch master until it dies di ba kasi at least original yon Kasi mahal din yung original na clutch master. Eh. But never have a guy repaired it by simple uh, repair kit. Ito yung medyo iwasan mong gawin. Kasi it will give you false hope. Now, once na paahon yung kotse mo, tamo, lulusot agad yan. No? Kasi pag paahon, iba yung, iba yung angle, iba yung level of torque na kailangan. So, ang clutch mo talaga nagbubuhat niyan. Mas mabigat ngayon yung requirement mo sa clutch. No? Ako puro patag ka, then makakauwi ka ng mga repair master. Pero sa makatikim ka ng matarik yung instant na kailangan mo paahunin yung kotse. Lulusot din yan. And medyo hassle, no? medyo clutch talaga naka problema. May maraming ano yan eh, maraming kaya yun yung mas long term, no. Kaya pag hulitin ko lang, no once there's a problem with your masters, like brake master, clutch masters, iwi weigh mo if it's really wear and tear. Kung talaga matanda na o talaga luma na, no. Or tignan mo sa isang angle na baka may mechanical na nagpapabigat. That's why itong mga to bumibigay. Di ba? Mas maganda yung gano'n ng approach mo. No? Anyway, going back to the engine itself, this is a uh, 4AFE or kahit naman iba, basta may computer box. Eh. These are fuel injected. And uh, the reason In terms of fuel consumption, eh, ang mga fuel injected, ano na yan eh, hindi uh, ko naman sinasabing fix, Pero, may certain ano na yan, may certain recorded consumption na yan. Aba, for AFE, ang pinaka-efficient niya will be around 9, 9 kpl, which is kilometers per liter but uh, i think this came from japan eh. so japan japan road uh, survey ano yung traffic ng japan and everything sa atin mas malala syempre wala naman tayong tinatawag na philippine road eh, survey na kaya nga yung mga timing belt nyo yung mga tawag dito yung mga parts that needs to run on a certain kilometer kung eh, Japan naman halos galing ang kotse natin or Korea, di ba? So, kung Korea, mga Hyundai, Kia, uh, eh kung doon tayo magbe-base, dapat yung road condition nila pareho sa atin. Kaya, medyo misleading din, no? Kaya pag sinabing, oh, change oil ka every 5,000 kilometers, palit ka na ng oil, medyo pag mo yung the number of kilometers or based on reading eh sinukat ngayon sa medyo ano ibang bansa ibang road condition ibang traffic condition ibang climate no so pwede lang reference but definitely we can go beyond the the maintenance so ako pagdating sa mga ganyan I I make sure na number of months ako nagbe-base change oil every six months. Change spark plug every six months. Mas standard na yun. Kasi talagang pinapagtan yun. The cleaner the oil, the better. Walang, mag, walang gumaganda pag matagal yung langis. Ganun din. Wala rin gumaganda o <coughs> na maintain kung luma ang spark plug. mas maganda talaga bago lahat. Consumable yan eh. Kasi if I rely on the number of kilometers run, pwede ako ma-mislead. No? kasi libaw na traffic ako ng 2 hours every time I go to my office from from home to work magko-consume ako ng 1 to 2 hours travel so you have 4 hours to go back and forth no sa bahay mo sa papuntang office mo isipin mo ha ah, yung 4 hours na yon uh yung 4 hours na movement ng kotse mo your engine still running kahit idling So, how come you will measure it based on the kilometers run? hindi eh, naman tumatakbo yung meter mo while you're idling, di ba? Yung nakahinto. So, dagdaga mo yon, I-multiply mo yon on number of days mong ginagamit yung kotse mo. So, medyo mali yung ano mo, reference. Isa traffic dito, di ba? uh, hindi masyadong advisable na makinig. Like sabihin, 30 lang yung TSI din ng gulong mo. Sa Japan yun eh. Ibang bansa yun eh. Dito mag-30 ka, anak. Ang dali mo makas makaubos ng gulong. So, uh, nire-recommend ko, 32. Alam mo naman yung mga potholes dito. <laughs> para moon crates. <laughs> yung mga napag-iwanan ng mga DPWH eh. bigla ka na lang magugulat eh no? minsan may bakal pa nakausli eh, sabi ko ano ba naman yung kali dito na agulat no? parang naglalakad ka lang na nakikita mo lahat yan siyempre nagdadrive drive ka eh no? kaya uh, you have to sabi nga <clears throat> once you uh, spend on your engine it's part of your maintenance so this maintenance should be should perform as a preventive maintenance. No? Kasi pag hinabol mo na yung sira, ay, hindi na maintenance tawag doon. Repair na yun. Kasi may tinamaan na doon, may nasira na doon. Hindi po ako engineer, Miss Annalyn. <laughs> Hamak lang na, you know. Anyway, pagdating naman sa mga other information regarding sa mga fuel uh, injected. Siyempre, may mga parts ito, just to synchronize with your uh, kung baga yung kinokontrol ng uh, ECU natin. The ECU is the uh, unit, yan yung pinaka kung baga, on, on board mechanic. No? Kami yung nasa labas lang. Eh. Ito, kasakay mo yan. Nasa kotse mo yan. So, yung onboard mechanic mo, it will diagnose yung performance ng engine mo while idling and while running. And during acceleration, and during deceleration. So, imaginein mo siya, lahat ng nagko-compute -co niyan, kung ano yung kailangan ng makina. So, that the makina, you know, hindi siya mag magiging under power or ma hindi siya mawawala ng power or hindi siya magpo ng less torque no kaya nai standard yung performance eh? kasi 'yan ang purpose ng box sa so, yung nagahandle handle noon so having a fuel injected engines it it shows only and it tells you that you have a more complicated engine 'yan lang ang ibig sabihin yan. Kumbaga, hindi na yan makukuha sa mga tingin-tingin lang, tunog-tunog lang, yung ganun, compared sa mga carbureted engines. Ito, fuel injected. So, it has a computer box to supply the fuel. So, computer driven siya. No? Lahat halos automated. Lahat medyo may reading. Lahat nagbibay sa pinaka-napipick up signals. So, if these signals creates uh, uh, inaccurate reading due to corrosion, ba diba? makalawang na or uh, wire uh, <coughs> medyo yung wire mo luma na marami nang <coughs> na incur na mga moisture and everything. So <coughs> it can give a different reading dun sa mga sensors na pipick up ng computer box mo. And uh, definitely, yun ang wala namang maintenance sa computer box eh. Ang maintenance niya is the external connection. Kumbaga, yung mga connectivity niya between the sensors and the computer box. So, if this, yung mga sensors like uh, uh, air control valve, yung TPS mo, the map sensor, the oxygen sensor, no, sa distributor, if their wirings and their connections are really intact, stable, uh, hindi gumagalaw, at uh, the same time hindi tampered, then you can expect an accurate reading lahat ng kailangan ng ECU mo to perform. Ngayon, kung meron yung mga tipong hindi nagpa-perform, dun mo malalaman because of the automation kumbaga wala sa sa automation automated function niya while idling That's why na mention ko to do sa unang video ko na dalawa yung diagnose di ba so, isang uh, mechanical isang uh, automated so karamihan ng mga EFI sa automated na pagwala yung paa mo sa gas pedal yon yun ang masusunod automatic yung mga yon. Nandoon na yung paa yung paa na yung masusunod and some of the automated parts or sensors will do its function based on the performance of the engine. No. Katulad ng uh, sabi nila, sir, bakit ang bilis mamatay ng radiator fan ko compared kung tumatakbo or nakahinto? 'Di ba? So, hindi niyo napansin. Mas mabilis mag-off yung ah uh, radiator fan mo pag running na 'yung kotse. syempre eh ang requirement lang naman ng fan is to provide at least within the uh, hindi ko alam eksaktong RPM eh but siguro nasa 20 20 kilometer na speed 20 to 30 kilometer speed 'yun lang ipo-provide na na uh, ano dapat ng yung lakas ng radiator fan, yung blowing blowing or suction capacity niya. Kaya kasi pag tumakbo na yung kotse, the the wind or the air from the uh, going inside your grill is already sufficient to help cool down the radiator. So you need an initial cooling system which the fans yung fans mo ang nagpo-provide just to maintain it no so it doesn't mean na kailangan malakas kasi malakas na yan eh. uh, kailangan niya lang yung tamang lakas kasi nakahinto ka so once the the car is already mobile um, running na lalo na if you're reaching a very high speed eh the the air the air that will cool down the radiator is already efficient napaka computed na yun that's why hindi naman nire-require na malaki yung motor ng radiator fan just to cool off the radiator no? kailangan niya lang yung initial na, na na speed to maintain the cooling system no? so na design na yan yung pagka aerodynamic ng kotse saan kukuha ng fresh air kaya nga sa mga fuel injected di ba meron kang uh, yung air yung air filter Uh, housing mo, di ba? It's all secured. Hindi yan basta-basta kumukuha ng outside air. No? Mapapansin mo, may sariling reservoir ng air yan sa baba. Nasa sa ilalim ng baterya. Meron yung sariling parang reservoir. So, imbis na tubig, hangin yon. Kasi it will protect the supply of the air going inside the throttle body. No? Lalo na yung iba na medyo syempre nagma-mushroom type ng air cleaner na nawala na doon sa standard na may takip no and mapapansin niyo rin yung <coughs> yung laman ng yung air filter box mapapansin niyo rin that these are parang corrugated no may ribs no kasi it needs turbulence eh. so hindi pwedeng yung yung pasok ng hangin it doesn't hindi niya ma-provide yung uh, tamang ikot or tamang movement ng hangin bago pumasok sa total body niya no kasi sisipsipin niya ni eh. kaya may mga ribs yan kapag tinanggan mo yung air filter mo nakita mo rib-rib yung sa ilalim ng air box kaya lahat yan may function pati yung tube yung pinaka air duct niya na rubber go coming from the air filter na uh, makita nyo parang may may spiral siya kasi ano yun eh pampaikot din ng hangin eh para yung hangin hindi naman diretso at the same time naka bend kasi yun eh so pero makita nyo parang meron siyang parang mushroom di ba bago dun sa clamp may parang mushroom siya sa gilid na parang uh, ano yun eh uh, uh, abang at the same time kasama rin sa hangin yun eh para yung volume ng air dun muna pupuntay, <laughs> hindi diretso eh, kasi depende sa requirement ng air control no? Kaya hindi yan basta-basta rin na pinapalta. No? Eh, may kong nyo, eh, naabutan nyo, nabili nyo na yung JLI nyo, ganyan na. Ah. Naka-mushroom na yung filter, ganyan. Uh, I would prefer to use the KNN na air filter, no? Kasi HEPA filter yun. Compared sa mga ordinary lang, nako pasok na pasok yung hangin niya, pati dumi. Tapos, magkakaroon pa kayo ng faster maintenance, no? In terms of cleaning the servo, then yung mga dumi talaga, pag na, nakabuntot ka sa jeep, salong salo mo lahat yung mga dumi ng exhaust. Eh, kung may kasama pang dumi ng langis yun, alam mo yon yung debris ng langis na sumasama sa usok, ayan ang pwedeng mangyari niyan. Masisipsip din ang makina mo. No? Kaya sabi ko nga electronically control din dahil may TPS. Yung throttle positioning sensor. Diyan malaki ni-read nire ng box diyan. kasi nagme-maintain ng ng tamang pasok ng gasolina at ng hangin. No? Kaya pag medyo sira yan, hindi mo makukuha yung tono. Kasi ang gulo niyan. No? At the same time, pwede masira rin yung ECU. So, same goes with the air control valve na siguro naman baka hindi kayo familiar. This is the square that has a socket na nasa baba ng uh, gas cable mo, yung gas cradle. So, pag sinabing gas cradle, dito nakadikit yung gas cable mo. So, yung nag-open-close ng ng butterfly ng servo. makita nyo naman yan, di ba? Yung kable ng gasolina nyo, ito nakadikit sa ilalim noon nandiyan yung air control or what we call the AICV air I, uh, IACV para idle air control valve <clears throat> so uh, mamaya na yung Q&A no just listen first para tuloy-tuloy lang muna then i'll i'll tell you yung Q&A mamaya pag go na no ready to ask questions para hindi ako nawawala do sa topic mo. Then, uh, I Marvin? So, yan, katulad nyo, nawala ako. <laughs> so, air, idle air control. Sabi ko sa last video ko, I want you to enjoy the technology. I want you to enjoy and appreciate how it was designed. No? and how it functions. Kasi hanggat hindi mo naintindihan ang function niya, malilito ka talaga. Siguro gagawin mo, palit ka lang ng palit, palit ka ng palit. Pero definite, hindi yun na solusyon. Paulit-ulit ka lang. Na mahirap pa niya. Wala tayong nabibiling brand new na air control valve, housing, marami. So, pag tinanong, anong mga parts nito? Siyempre, pag mo yung, pagbinaklas mo yung <coughs> servo itself, yung, yung throttle body mo, <coughs> at the back end of the air control valve, may spring yun, no? may dalawang maliit na volt yun. Bolt, sorry, hindi volta bolt B. <laughs> Kaya, nadulas yun, dila ako lang, sorry. So, yung mga maliliit na screws na to, mapapansin nyo, parang, may itsura niya yung parang keyhole yung parang si sign ni Green, Green Lantern yung icon ni Green Lantern sa likod may spring po yon so minsan nagkokorode yung spring or minsan plastic lang kasi yung pumipihit doon minsan nawawala siya doon sa lock sa loob baka pinakailaman kung hindi naman pinakailaman di huwag niyong galawin So, kung ano yung default setting niya, mas maganda, igit na mo. No? para mas ma mas standardize mo kasi yan ang pipihit nung uh, pintel no. Yung pintel kasi, ito yung pag mo yung air control mismo, may matitira parang nakausling bakal no. And that is the magnet. Kumbaga magnet din halos yung air control eh no kaya pareho silang run by magnet so the ECU will send more volts to just to twist the ano just to open the valve if it's needed then babalik niya sa default voltage kung hindi naman kailangan so para ma-appreciate niyo kung gaano katalino yung nag-isip niyan eh kahit sa buong makina ng fuel injected bigyan mo ako ng isang part that functions na it has the same function as this na pinipihit niya alam mo yun yung kamay mo ginaganya <laughs> para pa tumatakbo kami, may <laughs> wala sa ibang piyesa ng makina wala talagang napakatalino ng na pagkagawa niya and some of you are playing around with it no, meron pa ang nagawang naka-epoxy pa yung ano i mean eh, kasi hindi <laughs> hindi naintindihan eh. eh ginawa phoenix ginawa carburetor yung <laughs> carburetor yung yung tono no kasi magulo raw pa iba iba kaya nga air control eh so should control the air no ang pre-provide kasi ng air control is the much needed air. No? You have your standard air na nasa at kailangan ng engine. But the bypass air is an additional air. No? So what does it mean? Pag sinabing additional air, it cannot be constant. Hindi laging merong binubuga yan. Dapat bumubuga lang yan pag kailangan niya ng additional air. 'di ba? Nagbukas ka ng aircon, syempre may load yung compressor, 'di ba? So pag na-sense na na mag open na yung magnetic clutch mo at mag open na yung mag on mag engage na yung compressor mo. Eh magse-send yan ng uh, additional air. Kasi yung idle lap mo naman sisipsipin niya yung hangin ng engine <clears throat> kung walang dagdag na hangin na ipoprovide yung makina. Kaya yun yung trabaho niya. Just to sustain your uh, yung idling, siya yung magbibigay ng ekstrang hangin. Para pag sip, -sip ng idle up, yun ang masisip-sip. Tapos mare-retain ngayon ng engine kung ano yung kailangan niyang hangin. Kaya siya hindi nanginginig. Kaya naririnig niya lang mismo yung switching. Yung tick. Yun, yun, Tapos tick off. Ganun. Pero kung nagda-drag ka while the compressor is on or engaged, then something wrong, something is wrong dito sa dalawang department. It's the air control doesn't provide you with bypass air or really the idle up is failing, no? Kasi yan yan, yan actually mahirap eh. If you don't maintain your car properly, at lagi na lang hinihintay natin magkaroon ng direct effect ang laki na nang nangyari so, wala nang preventive kasi naramdaman mo na eh now if we regularly maintain it more or less it can perform based dun sa pinakabuhay ng pyesa ano? kaya nga pinakamaganda lagi dyan nalilinis para na-check if the pintel is moving freely or stuck up siya pag stock up siya, RPM mo mataas. Wala kang magawa. Kahit anong gawin mo, mataas talaga. So, some mechanics will do a remedy work by, you know, reducing the RPM. A adjust nila yung fix setting mo. TPS mo gagalawin, distributor mo ibababa. So, ano mangyari nun? Akala mo ngayon, ayos na. Pero, pagtakbo mo, hindi. Hindi ayos yun. So, performance-wise, malayo mas magkoconsum pa ng gasolina. So, dapat fix pa rin yung setting mo. Then, tackle the problem. ano ang problema eh. Depaltan mo. That's simple. Hanap ka ng, kung surplus lang, eh, hanap ka ng sarili mong surplus para to replace that. mo no. Kasi pag sira yung, TP, yung air control valve mo, masunog din yung box. So, bakit related tong dalawa? Kasi nga, if the box is sending more voltage, just to power that pintel no to open imagine mo ko stack up so the box will continue to send more voltage hanggang uminit yung linya niya no, kaya dapat naiintindihan niyo yun kasi nga pag tinaasan niya yung voltage pinipihit niya yung pintel kaya makakit din ng konti yung RPM mo kasi mas nadadagdagan yung hangin uh, included din dyan, of course, the cold start. If you are experiencing a, a poor RPM during cold start, air control din na nagpo-provide. So, nandyan yung choking ng engine. Siya rin yung dahilan kung ba't hindi ka choke So, ang pyesa kasi may tinawag na gawa, may tinatawag din na sira. But you don't know, if you don't maintain, hindi mo alam yung tinatawag na pasira. Yan yung in-between. Diba? Gawa, pasira, sa kasera Ngayon, kung na-identify mo na siya na pasira, mas mahabol mo yung further damage niya. No? Pero kung doon ka nasa, nasira, iba na yon Paliti na yon Mas mahirap nga yung hanapin kung ano yung dinamay niya kasi everything supplied to the engine is already computed so pagkulang mabigat and these loads are not part of the design no hindi siya part ng nung, nung <coughs> distribution ng lahat ng mga kailangan ng uh, yung ng lahat ng mechanical functions mo so it will produce load and some sometimes it can produce really yung, yung, it will have a toll on your engine na uh, araw-araw mong gamitin niya na ganyan. Eh, natural I, ikaw din na yung nag, nagbibigay na sira sa sa engine mo kahit maganda pa yung engine mo sana eh napabayaan itong piyesa na dapat i-maintain na pabayaan or kailan pa na pabayaan kasi we always measure our parts na gawa asa ka sira So, we never considered an item or a part that is pasira. Yung in between. Kasi kung na-determine mo kagad na pasira, mas maganda eh. Mas naagapan mo eh. Yung mga further na idadamay niya. No? Kaya, take note of this na there's such thing as pasira. <laughs> so, huwag lang yung sira or gawa. Uh, sir, gawa pa yung ano. Yung pala, nag-weekend na. Kung baga nakikita mong gumagana, but it's not efficient anymore. Yan yung mga pasira. No? So, I'm not telling you that it's already uh, broken. No? I'm telling you that there's such thing as pasira. Okay? So, nyo yun, ha? Uh, huwag nyo na isagad. Uh, no? huwag nyo na hintayin na talagang totally hindi na mag-function. Mag-stack up. Yan. Masunog pa. Kaya ito yung mga further damage. When it comes to air control valve, pag yan eh, sira. Ibig sabihin, matagal ng stack up yung pintel mo. At inadjust adjust lang yung fixating. setting uh, hindi sila nag-focus dun sa pinaka nagpo-provide nun or nagko-cause nun. The, it, it, will destroy and it will burn yung sa RPM module ng, ng uh, ECU mo ay eh, mas mahal lang ECU no at uh, okay lang sana kung mga RPM module na re repair yan pero pag tinamaan yung IC mo medyo goodbye ECU now if you can afford to buy a brand new ECU which is 80,000 thousand, uh, okay lang pero kung surplus din yan medyo uh, alam mo na ganda-ganda na ng ECU mo Kapalitan mo pa uli ng iba, di ba? So, mas hindi mo yun kabisado. At least yun sa'yo, alam mo, kabisado mo. Alam mo kung nabaha dati ang kotse mo, alam mo, <laughs> alam mo yun. Alam, alam mo yung history ng kotse. Kaya mahirap kung surplus din. But, syempre, wala naman choice. Kasi, you need your car. You need your engine to run. So, there's no alternative choice but, you know, surplus talaga ngayon may mga version din niya na <clears throat> surplus na na like for the 4AFE may version din na nagtataka sila but daw yung local ECU mas mahal kayo? compared sa mga surplus ECU eh mas mas sariwa daw yung surplus ECU um, pinagkaiba kasi nila yung surplus kahit pareho silang for for 4AFE uh, engine uh, may knock sensor kasi yung mga surpluses. So, sa system mo, local, locally issued Corolla ka, wala. Wala tayong knock sensor. So, pin-wise, in terms of connection, yung communication between, may abang tayo sa block to, to, to install a knock sensor for, uh, for, a, for afe But, we don't have a wiring connecting that sensor to the ECU sa locally uh, produced or locally issued kung baka dito binenta dito dito ginawa dito bino sa mga imported kasi requirement yon yung abroad kasi requirement yan sama sa emission yan yung anti-knocking para yung engine mo hindi nagnanak mag-isa Uh, <clears throat> kaya, kaya um, pre, mechanical yun. Ang <laughs> laki ng problema mo. the same thing, it, in, it uh, affects the emission. So, more on the emission control. On how strict the country conducts their emission test. So, magdedepende sa bansa. May siguro nakita nung Toyota dito na hindi naman masyado stricto sa Pilipinas eh. Huwag na tayo maglagay niyan. Yeah kaya yun ang nilabas nilang variant dito yung doesn't require knock sensor ngayon in terms of kung wala ka talaga mabilhan, pag tinanong mo ko sir pwede ba yung surplus na 4AFE pwede naman pero yun nga, you'll spend more on installing it no meaning making it uh, work kasi magte check engine ka eh for sure so para mawala yung check engine mo you have to make another line for for that knock sensor and introduce it to your connector so yun na yung line ng mga soft electrician sila na yung nakaka, -dis -dis -nakaka identify kung saan nila itatap yun so the right pin will supply the ano the connection para mabasa niya yung knock sensor kasi kung stuck stuck yung socket mo eh, wala ka nga ganun eh so saan kukuha yun ng nang ano ano magkakaroon ng connection kung wala naman siya sa harness so you have to have a separate wire for it yeah, ang masayla nyo papuntang ECU dahil so yun yung multiple uh, wires yun kita diba? daming wires no? So yun na identify ko saan nila itatap para makagamit ng pin once na sinaksak yun sa ECU mo sa likod Okay. So, yung mga tanong na kung pwede ba yung, ano, pwede naman. But you'll spend more. Kasi may bayad yun. Siyempre, eh. uh, electrical works yun eh. And the same time, you'll buy a knock sensor. But it can function. Kasi dati may nag-inquire like din sa akin, sir, ba't yung, ano ko, surplus daw? Pero, tumatakbo naman. Yung mga ganun. Sabi, oh, ganun talaga. Tatakbo naman. Sabi ko, tignan mo kung meron kang knock sensor. Meron daw. O, yun kaya naggumana or else sabi ko eh, lagi may check engine ay pao marvin then uh, on topic of the uh, maintenance ng air control valve uh, once you remove it no from the housing So, tandaan nyo, di ba may dalawang may dalawang screws yan. Pagbalik na yun yan, hindi kailangan mahigpit na mahigpit. No? Yung tamang higpit lang. Ang importante lang naman doon sa higpit na yun, kasi may ground yan eh. Yung pinaka air control valve mo, may ground yan sa housing. So, kailangan yun lapat doon sa aluminum housing ng air control. So, that's already enough. no hand tight. You don't need to force it out kasi yan Pag masyado mahigpit, mas mai-mabibilog mo yung ulo ng tornillo. And you have to remove the whole servo just to, you know, get rid of just to remove the air control. Eh, mas hassle, no? Kaya mas maraming nagagalaw. Yung eh. bis na yun lang. No? Now, what's the maintenance for that? sempre pag nakita nyo na medyo may problema sa RPM you can you can clean it no? lalo na yung butas na <coughs> pinapasukan ng pintel kasi yun neglected yun ngayon syempre pinatay mo yan electronically magde default yan electronically so minsan huwag kayo mamimislead na uy sira na yung air control mo kasi antigas. dapat to bumubukas ng konti hindi to totally na mahigpit yung hindi hindi siya nag open so minsan itry nyo muna ng i-release no subukan yung uh, pihitin na mawala siya doon kasi namatay nga siya electronically eh. so matigas talaga yon di ba kasi kuryente nagpatay noon eh so i-try nyo lang so dapat bumigay yon yung dapat magpihit siya Uh, no? mo naman, so na-release na siya. Tama. So pag na siya, okay pa yung air control pintel mo no. Kaya hindi kailangang magpalit ng housing kaga, magpalit. So wag masyadong uh, abrupt in terms of replacing that part kasi original mo 'yan eh. Ngayon, linisin mo yung butas nung sa air control. Yung sinasaksakan nga kasi may magnet 'yun eh. So minsan yung connection niya, 'yun, may dumi, may ano may corrosion, yun, linisin nyo yun. Liyahin nyo ng konti. Then, uh, punasan. No? Mas maganda wala ng liquid. wag ng, wag ng mga carb cleaner. No? Huwag nyo nang basain. Yun. ngayon, pagbalik nito, syempre, pag na-disassemble yan, natanggal mo yung air control mo doon sa housing. Pagbalik niya start mo muna yung kotse. No? Start mo muna yung engine. Mag-start naman yan eh. Siyempre, alalaya mo yung pintel. Ikaw ang manually mag-open close nyan. So, to supply more air for the engine to... Kasi may initial supply yan eh. Pag binuksan mo yung engine, eh tanggal nga. So, ikaw ang ma manually mag supply. So, you can hear the... Mm, yung tunog ng engine mo. Then you can try it out kung nakita mong yun nga nagfi-feed ng more air, bypass air. Nagbibigay siya ng bypass air through twisting the pintel on an open position. No? Hindi masyadong malaki movement niyan. Ngayon, prior to balik, yung pag isasalpak mo na pabalik. So, pag na-okay na, make sure that the pintel will set will rest on yung pinakasarado niya. No, kasi maririnig mo nga yung RPM mo eh. So, bago mo patayin yung engine, make sure that that pintle will uh, rest sa pinakawala na siyang sinusupply na hangin. So, ibig sabihin, that's the close position. Now, that's the time you, you return the air control bago mo lagyan ng sakit No? At least yung default mo, nandun. Kesa na isaksak mo siya na hindi mo ginanon, hindi mo alam kung saan naman yung pintel, kung saan, kung half closed siya, half open, ah, kung closed siya or half open, hindi mo alam. Uh, iba pag nagalaw, nag-iba na. So, so, ganun lang yung remedy doon. Just make sure na naka-default siya na wala siyang sinusupply na enough air for, you know, na mag-provide ng additional RPM outside of the normal RPM na dapat na ibato niya. Okay. So, pwede rin na you before <clears throat> putting putting it back yung air control mo, i-switch on mo lang yung engine mo to supply yung kuryente. Kasi di ba papansin niyo naka-open yung engine light, yung check engine light pag naka-switch yung ano mo. So, ibig sabihin it's it makes it resets the ba diba, the ECU at the same time it supplies all the necessary Uh, volts na kailangan nitong mga uh, aparato na to ano So parang pwede ring electronically defaulting ang ginagawa mo. So let the initial start default setting uh, yun ang mangyari. Pwede ring ganun. So bago mo siya ibalik, i-on mo yung switch. Pagka-on mo ng switch at medyo okay na, patay mo ulit tapos ilagay mo na yung air control. At least default na yun no. Kung hindi, yun, mano-mano nga muna no. Kaya Yun yung masasabi ko na uh, For for this apparatus to To work efficiently for your engine Linis lang talaga, eh, linis Ngayon, ang bago nito Ang kulay nito, medyo greenish ang luma niya medyo dark brown na. So it gives you a sign that it's already replaceable. No. Sa so mga ibang models nito like uh, mga sa Love Life yung mga 111 medyo may adjustment yung yung ano yung yung air control air control valve nila, no? May adjustment. Hindi siya default. Although yung sa big body naman, meron din naman. Pero maliit lang. Hindi, hindi gano' kalaki. Ito talaga may tenga. Yung sa mga love life. But uh, variable kasi yan eh. Pwede mong i-adjust talaga. So, siguro isip nila noon na uh, yun na nga, nasasobra sa higpit lagi. You know. siguro yung kasa mismo na irapa. <laughs> Kaya kailangan nga naman lagyan ng ano kasi magdedeteriorate yung spring eh di ba so, you really have to adjust it o. yung spring sa likod yung mentioned ko noong una kanina kaya nga naman di ba medyo ah, uh, kaya in terms of uh, air control ano pa bang pwede mong maintenance doon? Well, if you can disassemble, or remove the housing, the better, kasi nag-accumulate din yan ng dumi. Kasi may tubig na dumadaan dyan. So, hangin at tubig ang dumadaan dyan. Kaya, <coughs> minsan nagpo-form ng amag, or white corrosion. Kaya, minsan din kailangan, but hindi lagi. Kasi, kaya una, may gasket yan. Pangalawa, hindi naman laging ginagalaw yan. No. In terms of, Uh, cleaning the ang dito yung total body mo well we prefer yung yung ma muff sensor cleaner kumpara sa carb cleaner carb cleaner pwede pero konti konti hindi ka tulad sa mga muff cleaner talagang kaya, kaya babara mo pwede no? and then there's a certain hole there prior to your throttle, yung pinaka butterfly, may isang butas doon. Yun, dadaan ng air control yon sa housing. Kaya pwede mong, pwede ka mag-focus din doon. No? Ilalabas din naman niya yan. Kaya, in terms of uh, good maintenance for it, at least within 6 months then pag change oil mo, make sure na mapalinis din yan para kay papano walang accumulation. Sabi ko nga sa iyo, lahat ng kalaban ng makina dumi. Pag nag-accumulate ang dumi, eh, wala. <laughs> yan lang ang sisira sa makina. Langis mo, madumi yan. Sisira. Hangin na sa supply mo, madumi yan. Now, we're talking about the filter. Then, if you can look and find a KNN uh, air filter for your F4AF -E, at mga mushroom type na yan the better kasi HEPA filter yan uh, kaya mas efficient ang filtering ano niyan uh, capacity niya. compared sa mga ordinary lang sa washable syempre they're only selling to you the cheapest way of instead of throwing it away you can recycle it no but always remember yung pwedeng yung potential damage na pwede niyang gawin, yung additional maintenance na dapat mong gawin, just using this. No? Sabihin lang, oy, nag iba yung tunog ng eh, natural, eh, open na yung hangin mo, mag-iiba tunog ng makina mo, yung eh, sarap sa tinga sir, eh. parang racing-racing, you know? yes, but you, you really have to uh, be ready kung ano man yung pwede niyang sirain. no eh, sabi ko nga, dapat control yung hangin na na isusupply mo dyan. No? Eh, hindi pwedeng basta-basta lang. No? And EFI engines are very reliant on the, the, kind of yung air, air reading nila. No? Kaya kung kulang yan, malaking bagay yun. Oh? Malaking problema yun. And you can, you can outright feel the difference. Pag kulang sa hangin, kulang sa ganito. Even sa consumption, damay ka agad yan. Kasi sensors are, uh, aside from uh, volts, may hangin din na may mga vacuum-vacuum na yan. Importante yan. yung nagbab, yan, co-control lahat. Yan yung nagbibigay ng enough Air supply. Kasi kung hindi, pare-pareho lang laki ng hose. Ng air hose mo, di ba? O, pag yan, lumiliit. Ibig sabihin, yun yung substantial measure lang na kailangan nila. no Now, pagdating naman sa servo, na-mention ko na. Ito kasi yung tatlong departments niya, no? The TPS, the servo, or the butterfly, and the... Ngayon may housing 'yan 'no, yung pinaka throttle body mo 'no. Yung may mga Allen wrench. Well, better kung mapabuksan. Ang sealer lang naman 'yan na uh, beta gray. Pero medyo matigas, so ilang ingatan para hindi mabilog. Allen wrench kasi ginagamit diyan. Or the hex screw, uh hex wrench. So, ang maganda kasi doon, meron din nagtatanong eh. So, okay ba yung oil catch can? sabi ko well if it's producing more oil sa system sa akong, sa throttle body mo no kumbaga masyado ng maraming oil ang sumasama kasi doon sa housing na yon na sinasabi kong pwede rin linisin meron doon portion na may oil return So hindi kailangan walang oil 'yon. Talaga may oil 'yon. Kasi doon pumupunta yung excess oil. Nababalik din doon sa engine mo. So you don't need to clean all the way. Clean the upper part, the middle part, the upper part 'yon. Mga chambering 'yon. Kailangan malinis yun. Now if you will at least minsan di ba malinis siya, no? so, hindi na mag-accumulate. Now the reason why nagkaroon ng oil catch can is for this purpose na wala raw sa saman lang eh. Uh, sunog. Which leads to, you know, karoon ng exhaust na may usok. Mm. nagdudumi yung spark plug. Pero, kung papansinin ninyo, ito lang, try to observe, di ba? From the PCV valve, you have this PCV hose. I-measure nyo yun. And kadalasan ng mga oil catch can are connected to this hose. Bypass. Dito nila kinokonek yun eh. So, number one, if it's producing more oil, then may sign ng loose compression. So at least it will it will give you a warning na oy yung makina mo nagluluwa na ng langis, magbubuga ng langis. So pwedeng remedy rin yung oil catch can. No? Hindi nga malalangisan yung throttle pero yun din hindi naman na prevent yung sira na ano, maghihintay ka lang talaga lumala na hindi mo na talaga kaya matis yung usok. So, walang maintenance doon. And it will not make it fuel efficient dahil wala namang na tanggal na sira. The same lang. Kung nagpo-produce talaga na palabas na usok yung breeder bis na pasipsip e, eh, pabuga. Eh, talaga may less compression. Di ba? Ngayon, kung nawala yung usok nyo because of the oil catch can, then other parts will suffer. Yung iba ang mag-absorb -ano mag problem. So, pwede yung crankcase mo, mag, talaga mag-generate ka ng mas pressure, mas malaking pressure yun. Kasi, imagine mo yung hose mo sa PCV valve mo, wala pa atang one foot yun. Eh. And uh, putting a oil catch can, it requires a longer uh, rubber hose. Tama? Kasi install mo yan somewhere in your firewall or sa side ng power steering mo, no? so mas mahabang hose ang kailangan mo. And that hose is, the length of that hose is not measured based on your engine specification. So, it will suck in more and it will require more air, no, just for the air to travel papuntang uh, uh, exhaust mo. No? di ba? So wala namang oil catch ka na katabi lang or kasing haba lang ng hose na ginamit mo sa original PCV. Diba sabi ko nga mga fuel injected sensitive sa hangin yan. So eh hangin yan. No. dapat pasipsip yan. So definitely ma maraming pwede mangyari. At on the mechanical side. Now, if you think that it's already excessive oil coming from that end, eh, wag na natin yan. No? You can use it for, you know, for temporary period of time just to prepare you for a for the repair. But, uh, automatically, pag nakita mo yung oil catch can, meron ng, may problema yung engine. Kasi nung lumabas siya ng bago, wala naman yun. So, dapat, yun ang goal mo. Mawala yun. Hindi yung forever nandun. So, it's just like telling everybody that I don't care if I fix my engine. Because all the remedy works are there. Ha? Ah, ganda, no? <laughs> Pagbukas mo ng engine, Uy, oil catch ka, no? Sikat. Yeah, wow. It only tells everybody how you take care of your engine. Pinababayaan mo lang kasi all attached there are all remedy which can be bought easily no? kung alaga mo talaga yan standard yun ang mas mahal eh <laughs> kaya nga yung iba nagde-devate kasi mahal yung, mahal yung pagbalik niya sa standard no? then uh, siguro yung Thermostat is also essential pagdating sa mga fuel injected. Huwag niyong pababayaan na free flow yan. At napaka-sensitive. Hmm. Siyempre, 4AFE sa so 1.6 engine. So, mas malakas yan. Mas malaki. Compared sa 2E na, 1.3 lang. Kaya, don't play around with the cooling system. Kung ano yung automated niya, yun ang ibalik natin para proper lahat na nare-read ng box mo. Walang nadadamay. Eh. Now, one thing that can destroy or burn your box. Uh, diba may na-experience kayong pag-start nyo, bigla namatay. Tapos after na mag-start, hindi na nag-start ulit ever. Kahit ilang tries na ninyo hanggang ma-drain battery ninyo. Now, that problem based dun sa isang customer namin sa Marikina uh, ang reason on yung igniter sunog or expire or sira na. now after several trials pati box niya nadamay now paano mo malalaman na sira ang box now upon ignition this icon yung check engine icon should appear Then, upon starting, dapat mawala siya. No. Pag hindi siya mawala, then mag-stay. May problem. No? May error code. May nababasang sensor na hindi niya mabasa. No? Pag alimbawa naman, eh, pag, eh, pag uh, on mo ng engine at uh, wala siya doon, hindi mo nakikita, yung oil lang nakikita mo, brake, ganyan, ganyan. Then, hindi siya mag-start. -e Unless, abili uh, mo na walang bumbila yung Uh, check engine. No? So, mas maganda yung Meron check engine light kasi tool din natin 'to. Now, what's the difference between other check engines Sa eh, mapapansin mo pag yung mga sensors like coolant sensor which is mostly neglected din. Uh, yung coolant sensor, ito yung uh, bandang nasa likod ng uh, distributor 'no. At uh, may socket siya 'no. Uh, Diretso sa box yan. May connection sa box yan. So, pag yan eh, sira. Like, gumagalaw na yung sakit, Pag ginanon, ganan mo. Sira na yan. Putol na yan. <coughs> so, pag napaltan mo yun, dapat mawala yung check engine. So, anong difference pag sensors ang sira? Ang difference niya, na ibawa, namamatay nga yung check engine mo, no? Tapos, tumatakbo naman yung kotse mo and everything. But once it reaches the 2,005 RPM, doon siya nag, nag ano lumalabas. Naba nakita mo, uy, check engine. No. So these are sensors. So it's either coolant sensor or uh, basta pag nag-react siya more than 2500 takbo mo. Ah uh, sensor 'yan. Bisa ba wala na read yung box That's why they they give the signal na oy check mo yung engine mo may meron kaming hindi mabasa. So, in short, ganun lang yung sinasabi ng box. But uh, some of them may effect. Some of them will feel the difference talaga na ganda-ganda. Bigla mamaya, kakadyot ka or parang walang power and everything. Kaya iba-iba, iba-iba yung reaction ng engine. Pero definitely, yung iba talaga, ramdam mo agad, sensor ka agad. So, huwag kayong pupunta ka agad sa box. Yung box kasi medyo wag mo nang pakilaman. Punta muna kayo doon sa pwedeng uh, paltan. Pwedeng makitang sira o pwedeng makita luma o palitin. Then, last resort. Basta nga sabi ko sa'yo, once you, pag hindi mo na nakita yung check engine icon mo upon clicking the start button, doon palang napupunta na na yung sira yung ECU. But if you keep on seeing this icon upon starting at namamatay upon start, uh, after the starting, then buo ang box. So, as much as possible, huwag pakialaman. Now, sabi ko nga, pag sa distributor na napastart mo, tapos bigla na lang namatay at ayaw na mag-start ever, huwag nyo nang ituloy-tuloy para hindi na matamaan yung ECU. Ibig sabihin, there's another problem. Kaya iwasan nyo na madamay. Para at least kung distributor, igniter lang papalta mo, yun lang. Huwag nang maghanap ka ng box. O pagawa yung box. Kasi iba, pipilitin talaga mag-start eh. Kaya doon umiinit eh. So, let it be a warning na uh, pag gano'n na nangyari, as much as possible, protect your ECU. No? Then... Uh, Okay. Pagdating naman sa requirement ng mga fans, kung blade itself, iba yung blade ng ano. Kasi mas malaki engine niya eh, di ba? So, iba yung number of blades ng 2E sa 4 So Iba kasi yung engine. Mas malaki, syempre. At the same time, pati sa mga aircon, ano niya, cooling fan niya, iba rin Although, some of them pareho, pero napapansin mm, mo yung iba, yung parang may low, may high. Minsan mali, ikot Tapos pag, umi, pag uminit na yung condenser, saka sya bibilis. So, may high and low. Now, some of you, direct na. Pag on ng compressor mo, full blast kagad ka yung auxiliary fan. So, yung iba kasi... Well, depende yan sa mga relay kung paano pinaltaan, sa sensor kung paano pinaltaan, kung kaya nirekta, ganyan. Diyan lang tayo nag-iiba Pero the full automation of that, it, it will have a, a initial rotation para pag nag high high uh, high rpm siya yung yung high speed siya control lang yung high speed hindi naman siya all the time high speed So, syempre ang motor mas magaan pag running na from low to high compared kung stagnant yung motor. Tapos papower up mo ng kuryente para tumakbo. I iba yung requirement nun. Kaya nga yung design talaga is may low RPM shot. Kaya iba, nalilito rin. Sabi siya, may na na yung auxiliary fan mo. Ayun pala, buo pa yung yung automation niya. So, dapat abangan yan kung kailan mag-on yung compressor. Kung lalakas. Hindi yung, na, eh, ang hina na ikot, oh. Siyempre, mahina yun. <laughs> so, mas maganda na original pa yung, ano mo, Yung iba, nakarekta na, eh. Nakita lang talaga nila, malakas yung fan. Eh. But, uh, mayron meron namang, ano yan, meron namang, pagka AC department is a department no may may sarili siyang ginagalawan na no? konektado lang actually sa sa engine but eh uh, CPD siya sumasa, sum niya kailangan ng mechanical power kaya ibang department naman siya now siguro after this yung ano pa bang critical sa mga fuel injected Now, when it comes to fuel consumption, yan, medyo maselan yan. Pag walang thermostat, yan, diniscuss ko na rin yan. Uh, yan ang pwede magpalakas sa kanya eh. Yung mahina ng distributor health, malakas din yan. So, pag nag-weaken na yung coil mo and everything, factor yan. O. Oh. Pag meron kang mga um, alam mo yun, sirang high tension wire, tumatalon yung kuryente and everything ganyan. Medyo paltan mo na agad. Uh, at uh, pag tinanong naman ako, anong magandang spark plug? Well, sa ngayon, we're using Denso, no? Kasi dealer kami ng Denso. Kaya, yun maganda yung twin tip uh, may iwasan yung peke dami ng peke adami peke yung denso, dami ng peke yung gk din. so sabi nga ni mike sa akin yung denso kasi sila kaya nag launch worldwide yung denso ng twin tip kasi nga sa sobrang dami na ng imitation na uh, carrying the names pero hindi yun yung quality Uh, sa twin-tip technology, wala pang fake. No? Uh, rest assured ka na pag naka-twin-tip ka, kahit pa pano, all original denso talaga siya. Hindi yung denso-densohan. <laughs> Yun naman ang uh, base kay Mike. No? Uh, eh, Kim, nandito ka ba, Mike? Paramdam ka para... I'll give you a window to discuss or to answer questions about air conditioning because I know Denso is top one of the top air conditioning experts. Kasi later on, pag dumarami na itong mga videos ko, later on, we'll be inviting people, uh, especially those who are expert on a specific field. Siyempre, we want to talk to experts. No? Ayaw natin yung hula-hula no. Kaya abangan niyo yung mga susunod na mga videos ko pag natapos ko na tong mga basic information. Hindi naman pwedeng paulit-ulit. You just have to uh, view the video again. No. Pero pagdating na yung mga up and coming videos, hintayin niyo na lang yung ko sino yung mga yung mga magiging guest na pwede din mag-share ng dito dito sa sa <coughs> kumbaga i-interviewin ko siya and palalabasin natin kung ano talaga yung expertise niya no? kasi yun ang importante no lumabas yung parang isang shop diba? sa isang shop kasi before an individual kam come, comes up with an idea na magtatayo siya ng shop there's a certain expertise involved hindi ako maniniwalang nagtayo lang siya na for purposes na may pera siya nagtayo siya ng ganito walang ganon So, it's either you're known to a specific expertise. So, ano ibig sabihin nun? No. Kung kilala ka sa uh, pag ng automatic transmission, nag-uumpisa ka pa lang, eh, medyo dumami yung customers mo at maraming nagpapagawa sa iyo ng automatic transmission it's either you're licensed or your you are well rounded no in terms of uh, uh, this technology and uh, for the model, then dun, yun ang kakalat sa circle mo. Sa customers mo, pag nag-recommend sa'yo, sabi, ay pare, siya ano automatic transmission, yan talaga, linya niya. No? So, yun ang gusto kong palabasin. Ngayon, if you have a shop and then you're the shop owner, I know you have an expertise. Hindi yan pwedeng one man band ka na alam mo lahat no kahit ako sabi ko sa customer ko hindi ako one man band but i'll give you the best kasi kanya-kanyang expertise lang eh so that you can focus on that no so ang sinasabi ko paano makikilala yung isang tao paano dadami yung customer niya kasi dadami yung customer niya because of that expertise tama So, pag export ka doon, isang portion na yon and once, one day, you decide to put up a shop. Of course, the other services will follow. Kasi, syempre, magre-rent ka na ng space, kuha ka na ng tao, di ba? So, nabubura na yung expertise mo. So, nagiging generic na yung shop mo. Like, we accept overhauling. We accept body repair. We accept under chassis. Di ba? So, nabura na yung expertise mo nakalagay doon we accept uh, automatic transmission overhauling no but it will not be highlighted kasi syempre dadagdag mo na yung ibang services just to cope up with the rent and other expenses eh, no? so walang nakakapagsabi na ay itong may-ari nito expert yan pare sa ganyan, ganyan. walang nakakapagsabing gano'n kasi nakikita mo yung shop generic eh. parang pare-pareho na ng shop ang palalabasin ko, anong expertise mo. So that it can be known at the same time, you'll be known on that specific expertise. Yun ang mas maganda. No? Para you can review the video. I'll, make a different, ano. That's why this, that video will be more on with the owner. Palabasin natin talaga kung sa expert ko. Electrical, electrical, yan, yan. Ganyan, yan ang maganda. Ano? Marami nagaanap niyan. Pagdating sa undercharge, si Iyan, palabasin natin. Hindi yung motik-motik lang. Hindi. Eh kung talagang dyan siya nakilala, simula nag-umpisa siya. Maganda palabasin natin kung ano alam niya. And people will judge you if you really know what you're talking about. Diba? So, hindi naman kayo first time nagpagawa ng ganito. So, meron, meron na rin kayo naging experience kung sa din dinala yung mga sasakyan nyo. And you will know kasi so, talagang expert siya. So, I'm not talking about a certain department. So, hanggang mabuo ko yun. Sino bang expert sa uh, uh, ganyan? Katulad nyan, si Mike is expert on the uh, the Denso system ng air conditioning. Kasi sa Corolla, mayroong model na sun system. Kasi Mike, siyempre, denso siya. Denso siya. Denso ang kaya niyang broadly explain. No? So, uh, I don't know. Magparamdam ka, Mike, ha? Para mamaya, <laughs> mamaya, sali mo yung nakita dito habang uh, gumagabi na naman, no? Mahaba na naman. So, okay. So, we'll open the the Q&A. So, whoever wants to ask question, then raise it up para Hintayin ko lang si Mike mag-confirm kung online siya. No? Antonio Rodriguez. Bumigay ni Twin Tip sa akin 2 years ago. Okay pa hanggang ngayon. Ha? Yung binigay nyo na... Ah, yung binigay ko na Twin Tip. Oh, wag mo na mapatagalin years. 6 months palitan mo yun. Isa ka naman sa forever. <laughs> Whether good or bad, replace it. No? Para hindi na matamaan yung distributor kasi wala naman masama di ba, kung mo regular, mo regularly, mura lang naman. Pero 'yan na 'yung maintenance mo to protect your electronic parts. 'Yan ang pinakamagandang maintenance. So, you have to go preventive. So, hindi rin nakakatuwa 'yung mga 2 years ago ganyan. 2 years na 'to. Ganyan. So, it breaks my rule of uh, providing the better management for your car. Mas maganda 'yung kahit kahit okay pa palta mo na huwag nyo nang gawin forever o, sa denso kasi syempre may mga models ang big body na denso Sa denso o, dito eh, syempre kilala denso pagdating sa aircon system Louis <coughs> other cars Uh, are, um, car, mo, car brand will use other system. Like uh, Mitsubishi, meron silang mid-air. Hyundai, meron silang kanilang Korean uh, AC system. Uh, pero majority ng Toyota, denso na. Bira na ng na bago na nilabas ng Toyota. Not denso na. So, I don't know if Mike is here. Mike Tagli. Uh, I'm calling you. <laughs> so, makatulog. tulog. <laughs> In ko siya kasi kanina nagmadali ako maligo. <laughs> Nagalas alas 4 na kasi so may nag-inquire. So natagal lang kami ng konti. <laughs> Na-late ako kaya ito masyadong kapaganda. No? Now, kung may tanong kayo about uh, fuel injected and raise it up now so uh, you can you can be answered uh, outright uh, on the spot uh, ingat kayo ni ano ano uh, anong pangalan nun Luis yung kotse mo si Hero uh, ganda kwento nyo si Hero Hero talaga yun uh, dami niyang sinalbang kapitbahay na no? Ayaw, Hiyami. me. ko lang. Ikaw, Michael. E eh, paano ka sasagot? Paano ka tatanungin sa air conditioning system ng ano? Paano ba to? Paano ba mag-add dito? Itong may icon na to. Try ko lang sandali, boss. Ha? Try ko lang mga guys. Ha? Ito. So, add viewers to be in broadcast. request to be in your broadcast. Kailangan ba ganun? Mike, hindi kita maano eh. Ito. Add. Ano, paano, paano ako maglalagad? Add your viewers. Oh, paano ko, paano ko madadagdag si Mike sa screen? Hindi ko alam eh. Inal lang na yung nakalagay dito eh. Add viewers ba? Ano ba to? Anyway, sige. Oh, Michael. Nasaan bansa ka na? Hindi ko alam, Mike eh. Kung paano kita madagdag. Pag-aralan ko muna. Ano yun? Mag-send ka ba ng video call? O... Paano ba to? Meet hmm. Air, Mitsubishi, Design System. Ah, okay. So, kita mo yan. Sinagot tayo ni ni Mike yung Ekim Eglat na yan, Mike Pagla yan. Yan yung Sleeping Giant. Hmm. Kaya huwag kayong, kayo matakot sa mukha niyan. Matakot kayo sa paa niyan. Ang laki ng paa niya. Kaya pag tinadya ka ka <laughs> Ay, hindi ka makabawi, Mike. No? <laughs> Pero, partner ko yan ever since. Uh, so, sabi niya, ang mid-air is Mitsubishi design system made by Denso. so Okay. Kaya, pag tinanong si Mike, Mike, ano ba yung pag sinabing TV-12 for 4AFE? Uh, pag pag TV12 ba yung compressor ng aircon mo? Eh, mas matipid ba ang sanden compressor na gamit which is TRS? Eh, in terms of 4AFE consumption, will it contribute to a more efficient engine? Yan mga tanong, di ba? Medyo kahit maliit lang ang contribution but It needs clarification. Kasi syempre yung TV-12 denso, sandin is TRS. Now, if I will use a TV-12 based on this, based on the model, like 96 above, TV-12 ka. Automatic denso system ka. Uh, mas magaan ng TRS, syempre. Diba? naman yun. Will it, will my GLI be, parang mas malakas ba sa gas compared kung TRS yung compressor ko now if can, you can ano know, send the answer mas maganda now going back to other inquiry yung mga nauna kanina nawa ko na na sagot ko na siguro na nahimik pa Uh. So, minsan yung radiator fan ko, umiikot na agad pag start pa lang ng engine. Pero, automatic naman siya. ah uh, Marvin, yung, yung, minsan kasi, napapatay natin sa open position yung engine. Yung thermostat, naka-open. So, pag lagi nangyayari yan, at pag, pag, pag ano pa lang ng ignition eh, nag-on na yung fan mo, palitin naman yung radiator sensor. Pero kung minsan-minsan lang ganun, may marabawa na taon lang na pagpatay mo ng engine, tapos kinabukas sa pag-on mo, eh, nag-on ka yung fan mo. Tignan mo, baka nung pagpatay mo ng engine nung gabi, eh, naka-open pa yung thermostat. No? Yeah, not necessarily automatic. Pero kung lagi mo na-experience, sa pag-start mo, eh, naka-on na kagad ka yung radiator fan mo. Then, the, the sensor is, ano, palitin mo. Kasi yung sensor na tama ang brand, medyo hindi naman tatagal talaga yun. O, palit lang uli ng ganun. Kasi mahal yung original din. 3,000 plus yung original. Yun. O, pwede na yun. As, as long as it will give you the same uh, yung yung purpose niya na napapahinga niya yung motor kung hindi siya lagi naka-on. Para yung wear and tear ng motor mo maging reliable yung motor mo. Kasi mahirap yung nalalas pag yung motor na radiator fan nung walang kalaban-laban. Tapos pagdating sa mga long trip mo, doon bibigay. Pansinin ninyo. Pag dito-dito lang, hindi masyado bumibigay yung fan ninyo. Pero once you go out and have a long trip, Vacation, trip, yung mga ganyan. Diyan ka tinitira. No? Kasi nga, nalalaspag mo na yung motor pag lagi naka-on eh. Yung mga nakarekta, ganyan. Yung importante niya makapagpahinga. Kasi pag sufficient naman yung lamig na nakuha sa labas, dahil tumatakbo yung auto, namamatay yan eh. Yung mga kailangan naka-on eh. So redundancy na yun. Pag umiikot siya at the same time, enough yung supply ng hangin eh nakakarami ka na po ha ikaw <laughs> so, darlo hmm. okay okay na okay videos ko po nagawa nyo okay Robert siyempre naman ginastos hmm. So nyo dyan may na-release po ba ng aircon compressor na GLI Corolla 90? 1999 to 2000 Adenso Ano yan? 10PA 12C 10PA 15C Pag sinabi mo 10PA 15C Ang compressor na yan is with sensor So yan yung ginagamit din ng mga lab life na mayroong denso. Uh, o oh, tama Denso na compressor Which is that one 10 10 10 PA 15 C Hindi yung 15 C lang So mapapansin nyo Kahit 2E yung engine Ng Love Life Naka 15 C siya Pero 10 P So magkaiba yung walang 10 P Mabigat yung 15 C lang Nakakaramihan ng surplus Yun yung 15 C Yung nakikita nyo mura Eh, wasak talaga Mga kinamayin pero yung 10P, uh, 15C, yun. Medyo okay siya sa 2E. Siya lang yung pwede. Hindi pwede nga, ano, na, 15C lang. Okay. So, 1999 to 2000, love life na yun. Na uh, JLI. 4AFE. Kasi sa love life, may variant na ng 7AFE. No? Kaya naglabas sila niyan. Sakit ng ko ah. Comment, comment, comment. Oh, sagot ni Mike, much lighter to run compressor suited for 1600cc engines compared to piston type system. Unfortunately, the TV type needs to use ND9 oil. Now, these oils are very critical. No, Once you use a compressor na denso, you should use a denso oil or any oil that will you know, be at par with the quality of the oil. Hindi pwede itong gamitan nyo lang denso yung compressor nyo. Gamitan nyo ng generic na oil. Yari yan. Pwede mag-slide yung denso na compressor. Sa sand din pwede. But for the denso compressor, you should use at least yung pag oil na maganda or yan, denso oil. Kaya nga may grade yan. Yung ND9, ND8. Di ba? Tama yan, di ba? Kasi it has a certain viscosity for every requirement, no? Siyempre, mas mahal. But, uh, yan yung para sa compressor na yun, Hmm. Tulad niya, no? in explain ni Mike na there's a viscosity variance. So, we have to take note of this. No? Kasi denso compressors are very expensive. Tama, Mike? Kaya huwag niyong paglalaroan. Don't use anything lower than kung ano yung required para dyan. Kasi iba, mapagawa sa tabi-tabi ng aircon, nilagyan ng generic na oil ng compressor, denso, yun. Iingay yung compressor nila, magi-create ng yeah, ingay. Malamig pero maingay. Yun, isang wear and tear na yun. Yeah, disposable. Yun, maganda yung tama lang. is Minsan naman, naglulus compression or mababa yung reading ng ng uh, na, nagsi 60, 50 yung reading na ng compressor. Kala nila, sira yung compressor. Yung pala, mali ang oil. Nag-slide. So, pwedeng ma-save ng oil. kung tama yung oil mo, de, lalabas yung totoo. Yung totoong condition ng compressor. Malaking bagay yun. hindi ka palit ng palit. Kaya if, if the, the one diagnosing your aircon system is knowledgeable about this part, these things, then hindi siya banat ng banat. Alam mo naman ang aircon, medyo critical, di ba? Pag wala kang aircon, you cannot travel that far tende si do ka sa pinakamalapit <laughs> ngayon hindi mo na check in yung quality ng pinakamalapit sa iyo kasi ang init ng kotse mo eh. so yan siyempre lalagyan ka lalo na yung mga mag -re, -re mag charge ng freon daw the cooling ano of ano is called refrigerant it's not freon no? freon is the brand so yan natutunan ko rin kay Mike yan, no? so if Uh, we are knowledgeable about air conditioning system. So, sa amin nyo rin matututunan yung mga tamang tawag dyan. Alam naman kami rin na magkalap ng mali. Uh, that's why Freon is not Freon. It's a brand for refrigerant. So, you call it refrigerant. Now, once you recharge your system with the refrigerant, then there is a leak. You have to find the leak. Now, after finding the leak, you should add compressor oil. Kasi sumasama yung oil sa pag-leak nung refrigerant. Kaya nga, di ba, pag nag-top-up ka lang, 350 lang, ganyan. Pag nakatatlo ka, wasak ang compressor. Siyempre, yun ang gusto ng karamihan. mag magmukhang mura, Tapos hintay nila mawasak yung compressor mo. Alam nila yun eh. Kasi wala ka ng oil eh. Hanggang mag-stock up yung compressor mo, no choice ka Yeah, alam naman nila, hindi mo kaya all brand nyo. Babanatan ka ng converted. No? Re-reason pa nila yan. O, oh, at least, pag nasira uli yung compressor mo, mura-mura na. Maraming surplus. Pero, come to think of it, okay naman siya. Practical. Maintindihan ko yon. But, is it for your engine? Yan ang malaking tanong. If it's not for your engine, then don't use it. No? yan ang sisira ng makina mo so pwedeng nakatipid ka sa repair pero may sinira so take note of that kaya ang aircon system pinaghahandaan yan hindi yan hinihintay mawala yung lamig yung ganyan, malala na <coughs> eh, napakalaking bagay yung aircon, pag wala aircon sira araw mo eh. no, <laughs> eh, no hindi ka na maapektado na wala aircon eh, sanay ka Masanay ka sa owner. Pero wala eh. Pag ka na naka-aircon ka, you cannot last a day using your car without aircon. Lalo na sa mag-summer, ayos. No? Pwede ikaw lang, pero magsasakay ka pa, oh my God. Baho pa ng kotse. Wala aircon. Anyway. Ano yung sabi mo, Chang? Uh, mas efficient at advisable po or retain original size ng AC compressor. Ano po ba yung mga tinatamaan na pyesa na nagpalit ng TV12 15C maliban sa mas mahirapan yung makina? Yung, yung hirap kasi ng makina, is hindi mo naman mararamdaman yan eh. Chang hindi yan outright eh, Unless we can compute it. Now, if I, I can have an engine analyzer to give you a, a graph, no? The difference between the stock compressor and the converted compressor, kung anong load ang binibigay niya, then, I'll be accurate in telling you, malaki yung load, malaki yung difference. No, walang maglalabas ng engine na supply unless we decide. So once we decide, tayo na tayo susunod <clears throat> Now if you lack information, then pwedeng nangyari yan. Now if you are full of information and you're knowledgeable about it, then there's nothing wrong following the standard. Kasi it will provide the same temperature ng lamig, comfort and everything. Paano magiging malayo yun eh, nung branyo yan yung gamit. Ba't branyo, lamig-lamig. Tapos bigla mo babaguhin, di ba? So, saan mo yung at the same time, bracket wise, magbabago, yung ano, hoses fittings mo, babaguhin So, you're going out of the, the, the standard. Because sometimes, it's the cheaper. Kung yan ang ginagawa Looking for a converted uh, Or Ibang surplus compressor Tapos papaconvert na lang Kasi nga yun nga yung natatanggap nyo Misa reasoning O oh, Di pag nakonvert na natin Mas mura na yung compressor Na mapapalit mo Mas marami na tayo mapapalit Hindi ka katulad na original Na pagkamahal-mahal Bago ganyan Diba Yan naman yung nire-reason ng mga aircon shops eh Tinatakot ka ng future Ano mo Pero In return ng tanong bakit natin babawasan yung service life ng compressor kung gagastos din tayo eh kung yung original nga niya na bago yung kotse mo tumagal na ilang taon matayaw mo ng ganon ako mas gugustuhin ko ganon mas matagal, mas maganda at least consistent eh sa pagpilitan mo eh kasi marami na kaming kinabit ganyan ganyan eh syempre ang measure mo lang naman lamig eh. 'Yun lang ang measure, 'yun lang ang pinakabarometer mo na okay ang AC system mo. Tinitingnan mo lang kasi may lamig. Pero hindi mo na tinignan yung anong gagawin niyang uh, damage. Hindi mo na nakita 'yon. Hindi mo naman ma-measure eh. So, hindi neglect mo na 'yon. And then one thing will lead to another na after several years, doon mo mararamdaman yung pala yung sumira ng makina mo na dapat na maintain yung makina. Kasi gumagastos ka rin sa maintenance. Yan, nagtataka ka, ba't ganon? Nagme-maintain ka pero nasira rin yung makina mo. Dati hindi siya, wala siya loose compression. Ngayon may loose compression na. So, nagtataka ka, di ba? So, might as well, if you're willing to spend, spend on the, the right way to spend it. Yun ang akin. Kung ano yung original na nakasalpak dyan, yun ang gamitin tapos yung issue. Wala ka nang to-questioning. Now, in terms of availability, then look for the best. Yun yung pinaka-available na pinaka-maganda. Na hindi naman lalayo. No? Hindi lalayo do sa original. Hmm. Yan, as per Mike, sabi niya, Freon is a brand of Art World refrigerant. Mm. Antonio anong terminology Antonio Boss kapag yung compressor mo ba maingay na ibig sabihin palitin na lumalamig naman Yan nga yung mga uh, sinasabi ko kanina eh hindi ka nakikinig eh Pag mali yung compressor oil mo Ah uh, yan ang contribution niya eh. Na kahit lumalamig siya yan nasira eh pag TV12 yan ang problema eh. maingay kahit lumalamig siya. Maingay. Yung mga tik-tik-tik yung mga gano'n. Yung lagatik. Denso system is specially developed and calculated AC system for each individual vehicle. O, oh, yan ha. Ah. Yan ang galing sa Denso na. Oh, di diba? Kasi may certain specification yan eh. Tama, Mike? hindi para sa aircon system para Siyempre, so, binigyan sila muna ng engine specs. Binigyan din sila ng load uh, information kung hanggang saan lang pwede ang compressor na ilalagay mo sa units namin. No, hindi masalpak lang masalpak, no. Kaya kadalasan kasi the aircon system is locally installed. Kasi may mga local may mga local AC suppliers tayo eh. Kaya yun ang importante. Kaya kadalasan dito, yung aircon medyo <coughs> local. So, si John, ano yan? Larry Porsche is my friend. Trainer ng ha? Pamcor and Porsche. Marami mm. ka namang friend Mikey <laughs> mm. yeah. uh, Papizza ka mm. Yes Classic um, for, for 2E engine Depende nga yan ah, 2E engine kadalasan TRS TRS-90 ang stock Now some of you will have the 507 the piston type compressor for aircon uh, compressor medyo mabigat uh, hindi ako klaro may tanong natin kay Mike Mike meron bang meron bang original na 507 sa year model ng big body meron bang original na compressor nya 507 hindi TRS tanungan natin kasi 507 is, also, is also Sunday din eh. Uh, serpentine po ba o laminated na condenser pag denso laminated yan hindi hmm. laminated yung mga sandin, sandin system hmm. oh martin kamusta kayo dyan mawawala ba yung ingay na pag tinanto ng tama lang is baka hindi na Arnold kasi eh, problema na eh kung TV12 kaya, yun problema na TV12 pag umingay wala na yun disposable yan. kahit malamig pa yun kasi nga most of the time yung mga aircon system they don't use the proper oil fit. eh, siyempre dumo din na lang Matibay ang TV12 kaso yung mga gumagawa sa labas di gumagamit ng ND9. Totoo yun. Totoo yun. Our compressor oil are coming from my so Ayaw ko rin mag-issue ng repair ng aircon ng uh, sablay. Hindi <laughs> na gagaya doon sa mga tagalabas. Uh, minsan marami kami nasi-save na compressor. Kala nila palitin na eh. Pero napapalamig namin eh. Hmm. Yan. I-PM mo Arnel si Ekim. Kung si Mike kung ano yung uh, kung sino yung authorized or Denso uh, aircon shop. Siya lang nakakaalam yan. Kanila yan. <laughs> Hindi Tinatanong ko yung Mike, tinatanong ko yung 507 kung may lumabas ba na JLI na big body na 507 talaga hindi TRS ang original niya na compressor kasi si Ethan din eh yung, dumat, yung nabili ko uh, 507 siya eh pero mukhang original eh original yung bracket niya eh. so hindi ako sure hindi ako familiar eh. Kasi diba pag 1.3 TRS. 1995 up 1.6. So, nakadenso nga diba 96. Then, arne check-on na lang yun yan. See? De, ako naman, I never pretended. No? so AC system yan eh. So, that's why I called out Mike Tagle because he's one of the experts when it comes to AC system. Meron akong alam sa AC system, but I'm not that credible to talk about AC system if I'm not the one, you know. Yan yung mga sinasabi ko, di diba? So, yung move and cool na yan are denso part. So, denso aircon system. Sa Mandaluyong yung. Dyan din ako nag-shop before. So, siya rin yung tumulong sa akin before. Kaya, nagkasama kami. Technically, nagkakaintindihan kami. Technically, tinuruan niya rin ako. So, there's no, there's nothing bad learning, di ba? The right way. Siyempre, yun yung naabutan ko dito. Yun din yung kailangan kong i-adapt. nung naintindihan ko yung system nila and the kind of procedure they have. So, hindi ako nagtataka but gano'n sila sumingil, gano'n yung... Kasi may quality rin sila based on their own uh, yung kanilang findings, no? experience-wise the same time yung mga recommendation syempre susunod ka doon sa pinaka linya nila yan eh kaya ganun si Michaela de Mesa watching from lupa to right back sunog naluluto ko ha ha sige balikan mo niya man. Anyway, so wag na natin masyadong patagalin para kahit papano kung mm, mag-usap muna kami next time. Uh, ulitin ko lang yung sa AC system sa so that uh, a lot of people can inquire kasi marami ta talagang concern ng AC system na uh, tinitake for granted lang no iba. Until such time na gumrabe na yung problema wala na silang choice because they cannot afford a brand new parts or br complete brand new AC system. That's why they're being led to conversion, ganyan. Kasi yun lang ang kaya nila. Kaya, mas maganda talaga. Hindi ito, most neglected talaga to. ala nila, lamig lang yun. Pero, based on our experience, laging dito nagfe-fail. Padalasan converted ang compressor. Kaya nakatipid ka ngayon. Masira naman later on makina mo. Sa tingin ko, wala ka natipid eh. Mas pinalala mo pa eh. So what's worse is inalaw mo. So, ka rin magreklamo. No? Kasi ayaw ko rin na ah, pag nagrepair ako ng makina. Ako ah, reklamo sa akin. Bakit ka reklamo sa akin? Ikaw ang sumira ng makina mo. Kung ganyan kami sumingil. Ba't kasalanan kung ganyan kami sumingil? Eh, hindi ko nakasalanan yun. Alagaan mo ng tama. O oh, di, walang problema. Day. Kung kailangan ng mga uh, kailangan gawin sa makina mo for maintenance, may maintenance. Uh, we can provide that maintenance na ano. Siguro next video uh, before I Uh, bago ko matapos tong second video na to uh, abangan ninyo as per suggestion sabi ni Arnel kanina sa PM sa akin uh, i-discuss ko raw kung anong services na meron ako like uh, engine flashing yung ultimate flash out mechanical tuning uh, rebuild engine, transmission overhauling. I-discuss ko raw sa video para mas madali raw maintain yan. Well, most probably I'll do that. Not, not specifically on one item lang. Mas maganda siguro pa isa-isa. You no? Know? Kasi most of nakakilala uh, naman sa akin, medyo ano na eh. Oh medyo alam na nila yung mga services ko especially the mechanical tuning kaya lang yung iba hindi nakakapasa sa compression that's why imagine mo ah, kung talagang gusto ko lang ng pera sa lahat na naggusto ng mechanical tuning sana pinabaya ako na lang wala nang pre compression test you no know? kano yun sa sampung mechanical tuning namin kung walang prerequisite to have it pass the compression test, then wala. Walang pipigil sa amin mag-mechanical tuning sa ano. Yun. Kaya ayoko eh. Hmm. Mo, compression eh. May mechanical tuning. ano binibenta mo? Eh, parang niloloko mo lang yung tao. Eh, Paano magpe-perform yung loose compression? Parang pinirahan mo lang. Sipin mo kung nag-agree ako sa lahat. Kung sa'yo mechanical tuning gusto ko, okay. Ang dali, no? Kadalas ang package nyo, 75. Isipin mo sa sampo, di 75. 75,000. Sino hindi doon? Pero dahil ayoko, ayoko. Pasa mo muna. Pag pasado ka sa compression test, then go ahead. We'll do the compression, the mechanical tuning. But if you don't pass the compression, save it, save your money. And let's do the right way. Let's do the right thing for your engine. At patas. Wala masyadong gulangan doon. Kaya mapapansin ninyo sa page namin, wala masyadong namimake tune. But, they end up rebuild. Kasi <laughs> may bagsak. Kaya pag namake tune, matuwa ka. So, all those na mechanical tuning namin, these are engines na medyo hindi, mali nga angle, angle ko, may Yung na tune namin, yan yung mga pumasa sa compressor. So, it's either we save the engine, and then they're happy about it. Malaking bagay. So, sa so dyan, abangan ko yung next topic nyo. I mentioned earlier, okay. ah uh, boss, yung YouTube, kakita ka na, na katutulong ka pa. Mas malamang kalaman na may jeep doctor pang pero galawan mo ano? anong jeep doctor? pero actually this video is a tutorial it's not something na mabilisan yung mga per ganyan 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 then if, if you find this guy if you find them amazing giving you information hindi naman na-explain mabuti theoretically technically and put it on a layman's term then wala ka natututunan di ba <laughs> mas maganda yung naintindihan mo mas maganda yung, ay, ayoko mang gaya no? if they have their own style of explaining and recommending something to do that's their style that's not my style I want you to understand once you understand then mas naintindihan mo yung gagastusin mo mas naintindihan mo ba't kailangan natuto ka pa So we can, you know, yeah. Jeep Doctor is a cyber mechanic. That's true. Gamay na nakita ni rebuild niya. Eh. So magrebuild ka muna. No? Kasi rebuilding an engine is a very difficult task, no? At uh, hindi yung biro. Yan, yeah, if you really want me to be a parang ganyan, yung mga jeep doctor, no? That's not my intention. ah uh, man tayo habol ng mga views or kita we're after educating that's why it's called tutorial eh ngayon mahaba namang oras ninyo eh. may lakad ba kayo di, replay nyo na lang yung video ako I'm not in a hurry I'm here because of the quarantine so I'm sharing my time I'm sharing my knowledge so it's up to you if you don't want to learn then turn off the video that's simple If you want to learn, wala mo mawawala sa'yo matutunan mo matuto ka ng tama yun ang pinakamaganda kasi ko hindi babayaran mo pa to just for you to enjoy the quality that I'm doing sometimes you have to pay for it no? kaya yung mga napapanood nyo sa ano sa mga youtube and everything well that's educational also but Some of them, yung mga credible talaga, are the ones with license, no? mapapansin nyo naman eh, pag nagsalita yung mga lisensyado, iba ngayon, for commercial purposes lang, iba naman din ngayon, kung sa tingin nyo more on advertisements lang ang habol mararamdaman nyo rin yung intention nila kaya parang professionally uh, dinesign yung page nila kasi that's designed for YouTube yung mga ganyan It's not designed to help anybody. It was designed to compete with other videos, no to gain more advertisers I, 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 don't need advertisers I just need you to listen now if you listen you can spread the, the right way to do it then na achieve ko na yung goal ko that's the reason why binidyo ko na eh pinapalang ko na nga yung mukha ko hindi naman tayo man tayo pang showbiz eh. so you have to appreciate that kasi mas gusto ko mas marami matuto mas maganda so we can have the same level of Uh, in terms of communication, in terms of uh, inquiry, pareho tayo ng ano, diagnose done. Who's that? Yung pa na, ano yun, highly recommended. Oo. No. Kaya yun yung mga tipong importante sa akin. Uh, yan, katulad ni Mike no, when we were together in one shop. Uh, he knows that I spend time explaining in layman's term. During that time, marami akong mga kumukontra-kontra dyan sa mga mechanical tuning. na, bala sa buhay. Iba naman, nag-enjoy. Napakinabangan na. Kaya, ngayon naman, part na lang ng service namin yan. But, uh, sa one day flash out, automatic yun naka mechanical tuning na na nakakatuwa na incorporate ko dun parang mas kompleto pa siya hindi ako mataba mali nga yung angle oh, anyway so yung mga ibang question meron pa bang ahabol na question sabi uh, ko nga as mentioned doon sa first video ko As mentioned, I'm not after uh, yung more views, no? Because if you really are interested to know, wala naman masama manood, di ba? Sa tigay mong kita, alam mo naman eh, patay mo na yung video. Eh, pero sa tingin mo -e enjoy ka, natututo ka, and then you spend kung gaano kahaba itong video na to, natapos mo talaga. Natuto ka, ang dami mo natutunan, then think about it, no? be, be thankful about it. And wala nang ibang magbibigay sa ng ganito. So, I just don't want to waste my time also to those people who are really negative. So, babayaan mo sila. Hindi naman sila yung sinasabihan ko. I'm just immortalizing what I know. So that every time you see my face, no, you visit my garage, and, and you'll hear the same thing. na I'm consistent on this matter. No? Kaya 5 years ago, four years ago, up till now, I'm still consistent with what I'm telling everybody. Kaya masyadong, ano, masyadong, siyempre, during the time, I have to prove my, oh, may result. Mas maganda na yung, ngayon, medyo nahinog na ng panahon. <laughs> Kaya, Boss Toyota, JLI, automatic transmission nalilinis ba ang injector at ano ba ang tamang tuning para matipid ang gas well automatic kasi yan so, iba talaga ang fuel consumption ng AT saka ng manual no so where, uh, automatic transmission depende yan kung gaano ka efficient ka efficient yung transmission so, kung na dialysis na yan at wala naman nangyayaring uh, uh, problem like jolting or delay it can be efficient so hindi yan na-resolve nare ng isang department lang just to achieve fuel efficiency no? it involves that three departments. So kasama rin ng aircon dyan. So hindi yan nare-repair na kahit gawing kong bago yung transmission, matitipid yan, hindi lang yan. So marami pang aspect yan. So if you know how to maintain your 80 transmission, then I know you know how to maintain your air conditioning ganyan. Damay damay yan. Everything that dependent to the engine will provide a more uh, fuel uh, requirement if it's not efficient. So, tackle it by department. Huwag mong paghalu-haluin agad. baka hindi mo kayanin yung gastos. There's a proper way to handle every department. So, try to save up and save on those departments. No? So, the ideal consumption ng 2E. 2 ideal niya is uh, sa city driving, uh, kaya niya umabot ng 12. Yung mga long distance, ayan, eh, medyo 14, ganyan. Yan ang pinaka-efficient run niya. Para pumasa sa mechon. Ano yan? Pag pumasa sa, ano, dapat, yung compression mo is not below 150. Pag bumaba doon, bagsak na yun. Kasi there's no such thing as loose compression na minor. <laughs> Lose compression major. Basta <laughs> so, may mas small leak na yan, may loose compression. In. So you can have a loose compression on your cylinder head or you can have a loose compression on your engine block. So lalabas yan sa reading. And then Ilan po ba ang acceptable para sa isang 97? or FNG anong ano PSI ah 150 fifty hmm. thank you Rangers then ah uh, pa Although, sige, uh, kung natakel naman yung lahat ng mga topics for today then I hope you you have an idea of uh, anong difference ng ating mga fuel injected engine ang bibiling ko lang sa inyo is that you have to be careful when it comes to this engine hindi yan basta, basta sa mga marunong lang sa carburetor may pagkakatiwala yung makina na yan no? so Uh, be very cautious. Hindi yan pwedeng laruin. And it will end up, you'll spend more. Kasi sila rin manguhula eh. So, might as well bring it to an expert when it comes to fuel injected engine. So, that you can have a clear idea what's going on, what's wrong, what needs, what parts needs to be replaced. Kung baga, makol ka kagad yung, yung attention na ito talaga dapat palta, ito dapat ayusin. Yun so that we can bring back the yung standard performance no mga electronics na eh. so, <laughs> let the expert do it no carburetor carburetor, pang na uh, fuel injected whether uh, anong model pa yan they share the same principle but you have to bring it to the expert uh, um, mo naman eh. okay so before we end this ano maaga pa pala so at least mas maaga to compared to sa una ko but uh, I would like to thank those people who watched the first video and this second video kung sino man kayo at sana natutunan nyo yung mga mm, I mean I I nakapag-introduce ako ng ibang information new idea, new, new way of uh, how to take care of your engine new knowledge no and uh, i'm just making this spare time productive no for everybody to listen at least kay paano magkaroon kayo ng mas magandang idea about your engine no and you start appreciating and uh, not take your engine for granted no sabi nga makina yan bakal yan it cannot shout it cannot complain So it's up to you to have that management to maintain your engine. So learn more, and I hope the next video, susunod nito, uh, it will give you more information about different aspects, different different topics, para magcompile ninyo. And later on, you can go back and watch the video again. And watch now if you wish to share the video, then it's up to you. share it to your relatives who needs help share it to those friends na no. they're blinded by remedies no so uh, hindi naman natin sila pinagagalitan but ini enlighten na lang natin sila so that the investment done for the repair eh kayo rin naman na makikinabang kung tama okay so today is may 1 labor day and then uh, 2020 same time we wish you all uh, a safe home stay home that's why I'm doing this so that we can stay home and hopefully we can someday after the ECQ is lifted and you can visit the garage eh mas maganda no? mas maganda yung nakita ko personally yung makina mo So we can discuss to you properly kung ano rin yung management na bagay sa iyo nagagawin sa makina mo. And uh, it's up to you to agree, no? So wala namang harangan. yalang lang iba, I understand them. They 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 come from a very far places. So they really have no choice but to, you know, pagawa talaga kasi hindi naman sila nakuha sa bola, but naintindihan naman nila. No. So, lahat naman, whether near or far, naintindihan naman nila. That's why, kahit lockdown, matangin. Parang pending yun. Know. Uh, blessing na rin yun for a job well done. You know. Siyempre, ginagawa namin yung pinakamaayos na pwedeng gawin. At, uh, ang gusto ko lang kasi, siyempre, um, dumami yung customer ko through recommendation. So, napakalaking bagay na yun. And, kung sino man nag-recommend sa akin, may pakialam yun sa inyo. Kasi kung hindi, dyan lang kayo sa tabi-tabi. No? At alam din nila yung standard mo. That's why they're, they're trying to recommend me because they know that I can meet your standard. No? So, pasalamatan nyo sila. Not everybody can see me, can know my name, or they can easily talk to me, no? Kaya yeah, kayo na bahala mag-share. Kayo na bahala mag -ano. Sabi nyo, to pakinggan mo to Tingnan mo kung tama nga sinasabi nito. Kalokohan lang. No? Malaman mo naman eh. So, mararamdaman mo rin on my intention. Kung ano talaga yung intention. Now, if I get a lot of views, then thank you. Eh, mas marami, mas maganda, siempre eh, Hindi rin sayang yung ginawa ko ngayon, di ba? <laughs> Productive, di ba? Yan ang importante. now once you, we meet face to face, then that's the time at least konti na lang yung explain ko. Hindi na mahaba. So, I can attend to your repair para more or less uh leveled na yung ating playing field na mas naka, nakaka mas nagkakaintindihan na tayo no. And uh, thank you Mike Tagle for uh, answering of some of the inquiries about the AC system. But later on with the next videos we'll schedule. No? We'll talk later and discuss kung ano yung mga future kasi ikaw yung maraming contact eh so, ikaw yung ikaw yung aking magiging tulay to to have them talk here and share kung ano man yung pwede nilang ma-share para to add volume dun sa ating content no kasi i want this to be a learning page when it comes to automotive not the haka-haka not the hula-hula but the real thing no let's combine our resource let's combine our experiences let's combine our backgrounds and uh, uh, specialties to produce more people that understands well what we do that's why we have a price tama? kasi kung hindi laging lang tayo pero sa pinakamuray wala tayong kalaban-laban okay So, in behalf of our family, stay home, stay safe. And, siyempre, ang page namin, yung working page namin is anti-carbon. Siyempre, yun yung aking initial page na inupisan Then, I'm the founder of uh, Big Body Auto Club. So, you may mga big body dyan. You can send your member request. So that you can learn the proper way kung paano, ano, hindi yung mga chika-chika lang, para isa car group na pag nakita mo naman malalaman mo kung ano yung pinagkaiba niya no? but uh, definitely it will be all big body na Corolla no? ayoko ng halo-halo so meron ding small body meron ding big body so kanya-kanyang page sila so everybody can relate para pag big body ka you can relate to a big body pag small body ka, you can relate to a small body without questioning kung anong engine mo, anong ganyan, ganyan, ganyan. So, eh, siyempre, iba-iba yan. So, ayoko nung halo-halo. Pag halo-halo, wala eh. Minsan, may tanong na malayo. Iba pala engine niya, iba pala yung kotse niya, diba? Hindi mo pwedeng isa lang ang sagot. So, anya, specific din. So, try to support the page kung big body ka. I want it all big body. So, whether uh, converted engines, uh, 2E engines, 4AF engines, and some of the imported engines. I don't care. Basta big body yung kotse mo. Uh, talagang dapat nandito ka sa page na to. Uh, para more or less matuto ka ng tamang pag ng big body. Eh, Siyempre, ako nga yung founder eh. Um, hindi ko rin pagbabayaan na haka-haka yung lumalabas ng... Kaya yung mga nagpo-post dyan, inquiring, inquiry, uh, try to, yung asking questions about troubleshooting and everything. Instead of posting to the page, rather send me the PM or watch my video para ma-enlighten ka. No? Hindi naman lahat ng sira na nakikita lang yung mga sira. Mas so maganda ma-identify natin yung culprit para mas tumatagal yung repair. So, again, uh, like to take thank uh, Mike Tagle for the assistance oh Mike thank you ah for time and uh, hopefully magkikita natman tayo ulit Kasi may utang ako eh <laughs>